Si tanah ide di pamagen nagsakuan. Aiko. Kapagunuraya sakuan. Taporg. Frekuensi 256. Sinitano Elias di pamakan sa radio Aiko. Kapagunura sa frekuensi 256 sa Taporg. Munay Lanao del Norte.
Data na rin nakasong mga guys, kada tanong ka to kawe. Kaya mamata na yan. May pinakilala tanong sa ng mga tao.